Anna, say hello, Philippines! Oh, nay? Okay. It's already past 2 p.m. now. Alas 3 na talaga. Grabe. Grabe si Anna natulog hanggang alauna ng gabi. Alauna ng hapon. Kami ni Ruth, ako din nakatulog ng until 6 o'clock. Pero nagising ako, may mga gawa ako dito. Nag-check ng mga gamit namin, ganun. Si Ruth, mga 9 or 10 na siguro siya nagising. Tapos natulog ako ulit ng mga 11. And nagising na rin si Anna. Same time. So ngayon, punta muna kami ng Mall of Asia. Sa SM Mall of Asia. Anna! Ne? Ang cute po namang yung accommodation namin. Sobrang cute na mahirap gumalaw. So pag may bata kayong dala, medyo mahirap siya kasi hindi nakakatakbo-takbo dito sa loob ng bahay ba. Pero comfortable naman dito. Galing si Ruth tsaka si Anna kanina sa swimming pool. Kaso may bayad po yung pag nag-swimming, 150 pesos per person. Yung dalaga ko. So ipakita ko lang po yung mga gala namin at mga gagawin namin, and kita-kita tayo sa Mall of Asia. Ayan, nasa loob na kami ng mall. Anna is here. Ayan. You need to go up? Tonight. Lipa. Yeah. Hey. Kijk eens. We gaan nog mee met de auto rijden. Nakasakay kami. Anna. Das mooi. You wanna go there later, love? Ja, kijk. Ja? Das mooi. Yes, straks maar eerst Zullen eten. we daarin gaan? Eerst even eten, gaan we naar het draaimolen, ja? Das mooi. Soep hebben? Wil je deze hebben? Nasa Gaan we meekijken. isang Vietnamese restaurant. So we will go for pho. There's no komtam doon. Jij ook een beetje? Wow. Kan we papa even erin doen, hè? Wachten, schat. Moet wachten. Beetje wat, hè? Wil je ook een beetje noedels hebben? Nee. Doe maar eten, maar eerst Ito na plaats. yung food namin. Grilled pork na yan. Para siyang kumtam. Eén blazen. Tapos yung aming pho, si Anna may. Maakt niet uit, het is lekker. Doe maar eten. Eet smakelijk. Eet smaak.
time check. Ano na po dito, magsi 7 p.m. and katatapos ko lang magpa-pedicure at saka manicure. Oh, spa din. Sobrang sarap. Ito si Ana. Hi! Kakain na kami. Hanap kami na makakainan. Ana! Jollibee ulit kami. Cheeseburger kayo. Share kami ni Ana isang set. Ya, doe maar daar, in de lichtjes, Anna. Wil je daar kijken? Ja, doe maar. Kom. Kom met Mama mee? papa. Maar bye. Doe maar zwaaien. Anna, kijk uit daar, kijk uit. Water. Anna, hierheen. Kom, kom. Ja. Hello, nasa labas na po kami ng MOA and we're just waiting for our Grab now. Mag-Grab taxi lang po kami. Grab tayo. And ano lang naman, mga 15 minutes ang distansya papunta sa aming accommodation. Ang cute nung bata na hikipaglaro kay Ana. Si Ana din, aliw na aliw si Ana. Voorzichtig ha. A few moments later. Nasa Airbnb na po kami and at the moment, naglalaba ako. So ito, very plus point to sa akin kasi nga may laundry machine sila, washing machine. So smart washing machine pa. But, ano lang to siya, spin lang. So, kailangan ko talaga siyang ihay-hay. Ang Tagalog sa ihay. May ano naman siya, sampayan. Kailangan ko siyang isampay. Sana all. Sana all, may Tagalog. But anyways, guys, yun na lamang po yung ating pa-video. And I hope nag-enjoy kayo sa first full day namin na video. First full day namin dito sa Pilipinas, dito sa Manila pa po kami. And yeah, Ana so far has been enjoying the trip or our vacation. So si Ruth din parang nagugustuhan niya yung bakasyon. Parang nag-enjoy din si Ruth. Yung lang naman talaga. Kahit ano pang gawin, simpleng bagay, basta magkasama ang pamilya. So kahit wala kaming masyadong plano today. Doon lang talaga kami sa MOA. And sobrang nag-enjoy si Ana sa laro niya doon. And ako din, nakapaglakad-lakad, nakapag-pedicure. Ang sarap ng pakiramdam na nakuha na finally, after 3 years, yung dry skin ng kuko or sa paa. Sobrang nag-enjoy yung pa ako. But anyways, maraming salamat sa panonood and kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. I hope abangan nyo yung susunod na mga videos namin dito sa Pilipinas. Kita-kita. Duy! Mush, mush, babush! Ana! Sama, duy, duy! Duy, duy! Basically, Pasensya na, messy pa yung gamit namin.